Ngayon mga kapatid, inyo pong masaksihan ang video sa argumento namin ni Sikti Janto Alabado. Kasi sa una naming talakayan, ganito kasi ang nangyari noon. Hindi ko kasi alam na ang plano pala niya ay makig-debate sa akin. Kala ko kasi, noong unang pagtawag niya sa akin ay gusto lang niya malaman ang aming panig. Gusto magkaroon siya ng information. Kala ko naman respeto niya ang aming mga sagot o aming mga pananampalataya. Hindi ko pala alam na plano pala niya, tawagan ako at tapos i-live niya ang aming conversation. Kaya nga sa unang video namin, sinabihan ko siya naka-live ka pala brother. Kasi hindi ko alam. Kala ko private conversation. So nangyari, yung mga sagot ko, kanyang nililipat, kanyang sinasalungat, putol niya, tapos magtatanong siya. Mag-insert siya ng mga katanungan. At kung anong sagot ko, ay hindi niya tanggapin, nililipat niya. Kaya ganun ang nangyari mga kapatid, kaya nagkaroon ng debate na hindi naman yun ang sistema ng formal debate. At ngayon, itong nakikita ko sa inyo, ito na yung ikalawang talakayan namin. Kasi binigyan ko ng linaw yung naging topic namin na umabot doon kay John the Baptist o Juan Bautista, na sinabi ko na si Juan Bautista, siya po ang reincarnated ni Elias ayon po sa kasulat sa propesya sa Malakias 4:5 hanggang 6. Ang fulfillment doon ay si John the Baptist, na kinonfirm po ni Panginoong Jesucristo na si John the Baptist ay si Elias na pareho. Kaya ito, pakinggan niyo brother, kapatid, ang aming diskusyon. Kung ano ang kaniyang sagot sa aking tanong at kung ano naman ang aking sagot sa kaniyang tanong. Ito po mga kapatid. Ito po si Sikti Janto Alabado sa kanyang programa na Straight to the Point. Ang natalakaya rin ngayon, yung ano? Yung little heart? Tapi kung kay walang nag-upisa sa natin. So dito mga kapatid, akala niya yung ikalawang conversation namin ay topic namin yung little bird, no? Yung maliit na sunay doon sa 10 sunay. Pero sinabi ko sa kanya na ito ay paglilinaw na ginawa ko. Basta sa mga itong prinsipyo, sinabi ko na ito siya. Sinabayan kita dahil wala na makabasa sa Matthew 17 na buhay pa si Juan. Pero, kaya sinabi ko dyan mga kapatid na sinabayan ko siya kasi tinanong niya ako kung buhay pa ba si John the Baptist nung napakita si Elias doon kay Jesucristo. Kaya sabi ko sa kanya, sinabayan na kita kasi doon sa Matthew 17:12, yun kasi ang tanong niya. Kung dyan sa Matthew 17:12 hanggang 13, kung mabasa ba dyan na buhay pa ba si John the Baptist. Sinabayan ko siya na hindi mabasa dyan. Kaya yun ang aking sagot mga kapatid. Tingnan niyo. pakita na si Elias. Pero ang tunay na pangyayari doon, ayon sa aming mahal na doktor sa Convent Master Capinito Diapo, patay na si Juan na Bautista. Yeah. So, dyan kasi sa Matthew City, magtanong siya na dyan sa Matthew City kung buhay pa si Elias, ay hindi natin masabi dyan na buhay o patay. Kasi hindi naman kasulat yan sa Matthew City na patay na si Elias.
Kaya sinabi ko dyan na buhay pa. Kasi hindi nakasulat sa Matthew 17 na patay na sila. Pero kung babasahin sa Matthew Kapitulo 14, doon malaman na patay na si Juan Bautista. Kung dyan sa Matthew 17, hindi nabasa na si Juan ay patay na. Kaya yung sagot ko sa kanya, buhay pa kasi hindi nabasa dyan na patay na. Kaya ganoon ang nangyari ng patay. Ngayon, bigyan ko ng paglilinaw na patay na si Juan Bautista bago napagkita si Elias kay Panginoon sa Kristo. Sa Matthew City, patay na si Juan bago nagpakita si Elias at si Moises kang Kristo. Kaya doon malinaw na sinabi dito sa Matthew City hanggang sa 12 na 13 ng 12, datapot sinabi ko sa inyo na naparito na si Elias at hindi nila siya kilala, kundi ginawa nila sa kanya lumang kanilang inibig. Gayon din naman ang anak ng tao ay magbabaka sa kanila nang magagayon na pag-unawa ng mga alagad na si Juan Bautista ang sa kanila sinasabi niya. So yun pala ang sinasabi ni Jesus na si Elias na unawaan ng mga apostoles na yun pala ay si John the Baptist. Yun ang aking paglilinaw, brother. Kasi naman natin na meron naman pagsagot para hindi maipit sa unang nakasulat sa kapitulo. Pero kung i-prove natin sa ibang verse sa Mateo, ma-prove natin na patay na si Juan Bautista bago pa nagpakita si Elias at si Moises. So, ang topic natin doon, reincarnated si John the Baptist ni sa Elias. Kaya namatay na si Juan Bautista, pinubutan ang ulo sa Mateo Kapitulo 14, 12-13, sa Mateo 17, nagpakita si Elias kasi patay na si Juan. Yan ang tunay na pangyayari noon na mula sa pagbanala. So, nakita niyo mga kapatid, tumawa siya kasi binigyan ko ng linaw na yun talaga ang tunay na pangyayari. So, ganoon naman talaga. Mayroong paglilinaw at mayroong pagbibigay kung ano yung totoong nangyari. Kaya hindi talaga sa debate kuha natin kung ano yung tama. Kasi sa debate, mayroon doon na pag-iwas sa mga katanungan na makaipit sa'yo. So, mayroong mga sagot na pag-iwas nangyari, hindi ang siyang nangyari, ano yung nangyari noon. So iba talaga ang makuha natin sa debate. Kaya sa amin mga kapatid, hindi importante sa amin ang debate, kundi ang ano sa amin, ano yung tama sa amin, yung talagang tama na ating susundin, kung gusto natin makuha ang totohanan, ay yung makinig tayo sa mensahe. Yung pakinggan natin ang buong mensahe sa pagpapatunay. Hindi gaya ng debate na hindi ka patapos magsalita ay mag-insert na ng tanong yung kalaban mo. Tapos sisirain yung ginawa mong istorya o pagpapatunay. So dito makikita yung narinig nyo na nilinaw ko na pinatunayan ko sa kanya na base sa banal na aklat. No? Sa ibang versikulo. Kasi nangyari noon, hindi niya ako pagbasahin ng ibang verso, ibang kapitulo. Kaya mayroong pag-iipit na nangyari doon. Kaya ganoon ang ating sagot. Kung ngayon, malinaw na bago na makita si Elias kay Kristo, patay ni si John the Baptist. Kasi noon, pinatunayan ko na kahit yung tao buhay pa, yung espiritu ay pwedeng makapunta sa ibang lugar. Hindi lumabas sa kanyang katawan sa magitan na pagtulong. Yun kasi ang una naming conversation, kasi ang una naming talakayan. Yung espiritu pwedeng lumabas sa katawan ng tao at ang halimbawa niyan ay kung ang tao ay tulong. Kaya nanggilid ng tao na pupunta sa ibang lugar kasi yung espiritu niya ay lumabas sa kanyang katawan at naglakbay. Kaya mayroong mga ganyan mga pangyayari na nangyari sa ating mundo. Na ang espiritu pwede magpupunta sa ibang lugar kahit yung katawan niya ay buhay pa. Hindi naman na yung patay ng katawan ay labas lang ng espiritu. Kaya gano'n ang nangyari po ulit. Tingnan natin ulit. Nangyari kasi nung nakaraan gabi, hindi mo mabasahin ng ibang teksto. Gusto ko basahin ng Mateo 11 para magiging sunod-sunod. Kaso gusto mo na sunod din si kaya gano'n lang. So gano'n mga kapatid, no? Noong sa unang talakyan namin sa unang video,
Gusto kong bumasa ng ibang kapitulo sa Mateo, ay hindi niya ko babasahin kasi yung tanong niya doon lang sa Mateo 17. Mabasa ba sa Mateo 17, napatay na ba si Juan Bautista? Ay, wala na mabasa sa Mateo 17, napatay na si Juan. Kaya ang sagot ko, buhay pa kasi hindi patay. Wala mabasa dyan. Kaya ganun na nangyari, mga kapatid. Kaya dito, hindi na ako na nagbigay ako ng verse, kapitulo, na mabasa natin, mapatunayan natin, na bago napakita si Elias, ay patay na si Juan Bautista. Aking sagot. Napag-ulilang nito, Lord. Kaya kung narinig mo ito, na napag-unawa ng mga apostolos na tinutukoy ni Jesus na sila na si John the Baptist, ibig sabihin, mula mismo diyan sa Biblia, alam ng mga apostolos na reincarnated, malaman natin ito understanding na reincarnated si John the Baptist ni Elias. Kaya mga Katoliko Romano ay siya yung apostolic succession ni Pedro, dapat maniwala kayo sa reincarnation. Kasi si Pedro na apostol na naniwala sa pagsabi ni Jesus na si Elias, ayun pala si Juan the Baptist. Kaya mga kapatid, sinabi ko na kung apostolic succession of Pedro, binasa niya na napag-unawa ng mga apostoles. Di ba si Pedro, yan ang number 1 apostle of Jesus Christ. So napag-unawa nila na si John the Baptist, yun palang tinutukoy ng Panginoong Jesucristo na mauna, na siya yung si Elias na mauna bago ang karawan ng Panginoon. Kaya sinabi ko dyan, kung kayo ay apostolic succession of Peter, by Pedro, dapat maniwala kayo na si Juan Bautista ay si Elias. Madaling salita niyan, hindi naman sinabi na napag-unawa ng mga apostoles na si Juan Bautista ay katulad ni Elias. Hindi naman katulad. Iba yung katulad at iba yung sabihin na napag-unawa na siya ay nirefer niya ay si Juan Bautista. Iba naman yung katulad sa sinabi na talagang si Juan ay si Elias. Kaya sa madaling salita, paano natin masabi na si Juan Bautista yun ay si Elias? Ano ba ang tamang description natin dyan? O ipangalan natin dyan? Kaya sinabi namin na reincarnation. Kasi through spiritual process yan. Yung espiritu nagkatawang tao muli at sa katawan ni Juan Bautista. Kasi doon sa Malakias 4:5-6, basahin natin ulit. Wala kasi nakalagay dyan na katulad, no? Ang nakalagay talaga dito sa propesya, si Elias mismo, word for word, na si Elias na propeta, ang mauna susubuin bago ang kilabot na kaarawan na Panginoon. Basahin natin mga kapatid sa Mateo 4:5. Ito nakasulat, narito, aking susuguin sa inyo si Elias na propeta. Anong sabi? Susuguin si Elias na propeta. Hindi sinabi na susuguin ang katulad ni Elias. No? Narito aking susuguin sa inyo si Elias na propeta bago dumating ang dakila at kilabot na kaarawan ng Panginoon. So bago yung dakilang kaarawan ng Panginoon, bago yung araw ni Kristo sa mundo, Yesu Kristo, bago dumating yan, ay maunang tusubuin si Elias na propeta. So nga sa isip ng mga tao, ang ating intindihin, ay talagang si Elias ang personal na makita doon sa Jerusalem o sa Israel. Yung katawan mismo ni Elias, yung mukha niya, ayun talaga ang makita. Pero kaso, nung dumating na ang dakilang araw ng Panginoong Diyos, at yun ay si Panginoon Jesucristo, ang nauna doon bago si Panginoon Jesucristo ay si John the Baptist. At nang kinanong si Jesucristo, ito yung sagot ni Panginoon Jesucristo. Kung basahin natin sa Mateo 17. Mateo 17, versikulo 11. Simulan tayo sa 11. 12 hanggang sa 13. At sumagot siya at sinabi, katotohanan si Elias ay paririto. So ito yung sinabi ni Panginoong Jesucristo.
Kasi kung patrasin po natin sa versikulo 10, ito yung nakasulat. At tinanong siya ng kanyang mga alagad. O, si Panginoon Jesucristo ay tinanong ng kanyang mga alagad na nagsasabi, bakit nga sinasabi ng mga eskriba na kinakailangan pumarito muna si Elias? O, bakit? Ha? So ito yung tanong ng mga alagad o ng mga apostoles doon kay Panginoong Jesucristo. Sa panahon nila noon, nagtanong sila na bakit sinabi ng mga eskriba na kailangan pumarito muna si Elias. O bakit? Bakit ano ng mga alagad? Siyempre, yung mga apostoles at Panginoong Jesucristo ay mga totoong Hudyo yun at sila ay naniniwala doon sa propesya na binasa natin kanina sa Malakias 4, versikulo 5. No? Naniwala sila na bago ang dakila at nagilabot na kaarawan ng Diyos, maunang susuguin si Elias na propeta. O kaya, tinanong si Panginoon Jesucristo ng kanyang mga alagad, ng kanyang 12, mga apostoles, na bakit sinabi ng mga eskriba na bago na kailangan pumarito muna si Elias, no? Kailangan pumarito bago ang kaarawan ng Diyos, dapat mauna si Elias. Oh. So ano yung sagot ni Panginoon Jesucristo? Sa tanong ng mga alagad ni Jesucristo, ano ang kanyang sagot? Basahin natin dito sa 11. At sumagot siya at sinabi, katotohanan si Elias ay paririto. Oh. Sabi ng Panginoon Jesucristo, tinoon, totoo, katotohanan talaga na si Elias ay paririto. So, kung kayo ay nasa katayuan ng mga apostoles, maunawaan ninyo sa sagot ni Panginoon Jesucristo na si Elias talaga ang paririto. Si Elias talaga ang makikita. Kasi ganoon ang sagot ni Panginoon Jesucristo. Ulitin natin. At sumagot siya at sinabi, katotohanan si Elias ay paririto at isasauli ang lahat ng mga bagay. Sa 12, datapwat sinasabi ko sa inyo. O, ito na yung sagot ni Panginoon Jesucristo. Datapwat sinasabi ko sa inyo na naparito na si Elias. O, diba? Malinaw mula mismo sa bibig ni Panginoon Jesucristo na binigyan niya ng katuparan ang propesya sa Malakias 4:5 hanggang 6. Ang sabi niya, katotohanan si Elias. So, sumagot siya at sinabi, katotohanan si Elias ay paririto. Oh, totoo talaga na si Elias ay paririto at isasauli ang lahat ng mga bagay. Datapwat, 12, sinasabi ko sa inyo na naparito na si Elias. Oh. Diba? Sinabi ni Jesus na naparito na si Elias. Bakit pa nagtanong ang mga apostoles ni Jesucristo? Bakit pa nagtanong ang mga eskriba? Na sinabi naman ni Panginoong Jesus na naparito na pala si Elias. Bakit pa nagtanong ang mga alagad? Diba mga kapatid? Hindi ba nyo naunawaan? No? Na sinabi ni Panginoong Jesucristo na naparito na si Elias. Bakit pa itinanong ng kanyang mga alagad? Bakit pa nagtanong ang mga eskriba? Na sinabi naman ni Jesus dito na naparito na si Elias sa kanilang panahon doon. That is already a past. No? Nandito na. Bakit nagtanong pa sila? Yan ang palaisipan dyan mga kapatid. Ating pagpatuloy. At hindi nila siya nakilala. So ito yung pangalawang sagot ni Panginoong Jesucristo. Unang sagot ni Panginoong Panginoong Hesus, naparito na si Elias. Bakit sila nagtanong? Ikalawang sagot ni Panginoong Jesucristo, at hindi nila siya nakilala. Yun mga kapatid. Malinaw sa sinabi ni Panginoong Jesucristo na hindi pala nila nakilala si Elias na paririto. No? Hindi nakilala. So kung sabihin natin, yung Elias noon, kung
kung meron silang picture ng Elias niyo, no, meron mo makadescribe kung ano yung itsura ni Elias, ay hindi na sila magtanong sa panahon ng Panginoon Kristo. Dahil yung mga eskriba na siyang palagi nababasa ng banal na aklat doon, ay yung Holy Scripture noon, yung scroll, ay hindi na sila magtanong dahil alam naman nila kung ano yung itsura o imahe ni Elias. Eh bakit nagtanong? Dahil hindi nila nakilala. Bakit hindi nakilala? Patuloy lang mga kapatid. Kung ginawa nila sa kanya ang anuman kanilang inibig, so meron parang ginawa, meron palang ginawa ang mga tao doon sa Jerusalem, sa Israel, na kung ano ang kanilang inibig doon kay Elias na parito. Kaya hindi nakilala kasi yung mga tao, ginawa nila doon kay Elias na naparito kung ano ang kanilang inibig. Gayon din naman ang anak ng tao ay magbabata sa kanila. So, ganun din ang nangyari ng Panginoong Diyos. Ito yung anak ng tao na magbabata sa kanila. So meron talagang pangyayari na gagawin nila kung ano yung inibig nila, kung ano yung gusto nilang gawin, yung paghamak nila doon kay Elias, at ganun din naman sa anak ng tao. Kaya ganun ang nangyari mga kapatid. Kasi hindi nila kilala. Sa 13, ito na. Nang magkagayoy na pag-unawa ng mga lagad na si Juan Bautista ang sa kanila'y sinasabi niya. O ito na. Ha? Sa sagot ni Panginoon Kristo na si Elias ay naparito lang at hindi nila siya nakilala, na pag-unawa ng mga apostoles, ng mga alagad ng Panginoon Kristo. Kasali na si Pedro doon na si Juan Bautista ang sa kanila'y sinasabi niya. So yung nire-refer pala, yun palang sagot, yung sinagot pala ng Panginoon Kristo na si Elias ay naparito na at hindi nila siya nakilala. Yun pala ay si John the Baptist. Mismo ang mga apostoles ang nakaintindi. Kaya nga dyan, ganoon po siya, kung kayo ba ay apostolic succession of Peter, o successor ni Pedro, eh dapat naniwala kayo na si John the Baptist ay Elias. Kasi napag-unawa ng mga apostoles noon. Eh kaso hindi nila turo pala. Hindi pala nila tanggap na si John the Baptist, yun pala ay si Elias. Eh, paano sila magiging totoong successor of Peter, na Apostolos of Jesus Christ, number 1 Apostle of Jesus Christ? Eh, kasali naman dito si Apostol Pedro na napag-unawa na yun pala si Elias na pararito ay si John the Baptist. John the Baptist ang katuparan. Kaya hindi na kilala. Bakit hindi na kilala mga kapatid? Kasi alam naman natin na si John the Baptist ay pinanganak doon sa Israel. Ama niya ay si Zacarias, no? Ang kanyang ina ay si Elizabeth. Pinanganak doon, marami nakasaksi, marami ang witness. O talagang hindi talaga siya si Elias. Kasi ipinanganak siya doon, no? Pinanganak siya na merong ama at ina. Samantalang si Elias ay matagal ng panahon nag-exist, no? Doon sa panahon ni King Akab, doon simula ang kanyang gawain as prophet, eh napakatagal na panahon yun. Nangyari yun 743. Napakatagal. Sa amin yan 743. Sa amin na competition based on the Bible. Iwan namin sa inyo kung anong taon. Sa inyo yan. Kaya napakatagal. At nang siya ay kinuha ng Panginoon, siya ay lumutang sa pamagitan ng malaking ipo-ipo at nawalan bigla. Walang bangkay ni Elias na nakita, mababasa natin sa banal na aklat na si Elias
ay pumanaw o may bangkay na makita. Kaya nga, hindi nila nakilala si Elias. Yun ang sagot ng Panginoon Jesucristo. Siya ay naparito na at hindi nila nakilala. Ganun ang nangyari, mga kapatid. Kasi kita nila na si Juan Bautista ay ipinanganak. May ama at ina. Hindi gaya ng inakala nila na biglang susulpot, biglang mapakita sa kanila si Elias. Yun kasi ang kanilang iniisip noon, na magpapakita si Elias na biglang susulpot at magkukilala na ako si Elias. Hindi ganun ang nangyari. Bakit? Kasi ang kinonfirm ni Jesucristo dito, si Juan Bautista ay si Elias. Kaya ganun. Talagang sila ay nalilib lang sa pangyayari noon. So ano pa yung ikalawang confirmation natin? Mismo sa bibig ng Panginoon Jesucristo nang galing na si Juan Bautista ay si Elias. Dito, ang mabasa natin dito sa Mateo 7 ay kapag-unawa lamang ng mga apostoles na yung sinabi ni Jesus na naparito at hindi kilala ay si Juan Bautista. Pero kung mabasahin natin sa Mateo Kapitulo 11, malinaw na nanggaling sa bibig ng Panginoon Jesucristo na si Juan ay si Elias. Basahin natin sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 12. 12 hanggang sa 14. Basahin natin. At mula sa mga araw ni Juan Bautista hanggang ngayon, ang kaharian ng langit ay nagbabata ng karahasan at kinukuha ng sapilitan ng mga tao mararas, sapagkat ang lahat ng mga propeta at ang kautusan hanggang kay Juan ay nagsipanghula, at kung ibig ninyong tanggapin ay siya ay si Elias na pari rito. So, ano daw? Anong sabi dito? At mula sa araw ni Juan Bautista hanggang ngayon. At dito sa 14, at kung ibig ninyong tanggapin ay siya ay si Elias na pari rito. So hindi sinabi ni Jesus na si Juan Bautista ay katulad ni Propeta Elias. So, sinabi ni Panginoon Jesucristo nito, kung ibig ninyong tanggapin ay siya ay si Elias na pari rito. Siya yung Elias noon na pari nito, si Juan Bautista. O paano natin yan i-explain sa mga tao, mga kapatid? Ha? Ito yung punto por punto, kung gusto nyo ng punto. No? Kasi gusto kasi nila na mababasa dito na si Juan Bautista ay reincarnated ni Elias. Gusto nilang letra por letra. Kaya ayaw nilang tanggapin ang aming sinasabi na reincarnated si Juan Elias. Kasi gusto nila letra por letra. Ano ba klase yung nasip dito? Kaya nga tinawag kayong SIP, Catholic Faith Defender. Kasi hindi kayo hindi kayo mag-after kung ano yung nakasulat yan. Ayun, yun ang yung sasalita sa mga tao yung mensahe. Hindi, kaya nga defender kasi may mga salita o Panginoon o pangyayari noon na wala dito sa Biblia. Kaya i-depend nyo kung totoo ba ang nangyari o hindi. Katulad yan, ang sinabi ng Panginoong Jesucristo na si Juan Bautista ay siya yung si Elias na paririto, kaya i-depend natin yan. Kung ano ang explanation, o ano ang pagpatunay na ating mensahe o patunay sa mga tao. Isa lang naman ang masabi natin dyan na malaman agad ng mga tao, maintindihan nila. Isa lang ang sagot yan. Isa lang ang senaryo na ibigay natin. Ano? Reincarnation. No? Kasi sabi ni Jesus, siya yung si Elias na paririto, inapagtagal na panahon, abang haba na. Tapos lumabas dito si Elias, panahon ni Panginoon Jesucristo. Lumabas si Elias, at tapos ang kaniyang katawan ay katawan ni Juan Bautista na anak ni Zacarias at Elizabeth. No? Kaya napakalayo talaga. So paano natin yan i-explain sa mga tao? Kaya ang totoo niyan, si Juan Bautista ay reincarnated ni Elias na propeta.
Yan ang spiritual dyan. Yan ang spiritual na pagpapahayag. Kaya nga si Kristo ay mabaptize sa Espiritu Santo at kalayo apoy ang Espiritu Santo. Kasi yung Espiritu Santo, yan ang nasa katawan ng bawat tao. Kaya siya ay magbautismo kasi siya yung nakakaalam kung anong klaseng Espiritu ang nasa tao na yan, ang nasa loob ng kanyang katawan. Kasi mababasa natin dito sa Ecclesiastes 12:7 na kung ang tao ay mamatay, ang kanyang espiritu ay babalik sa Diyos. Natural, nanggaling sa Diyos ang espiritu ng mga tao. Kasi kung mamatay ang mga tao, sabi dito ng manlalakad, ibabalik yung espiritu sa Diyos. Natural, ang Diyos yung makakilala kung anong klaseng espiritu ang nasa loob ng isang tao. Kasi lahat ng mga espiritu ay nagmula sa Diyos. At kung naniwala tayo na sa Panginoon sa Kristo ay Diyos, eh siyempre alam ni Panginoon Isus kung anong klaseng espiritu ang nasa loob ni Juan Bautista. Ha? Kaya noon, incarnation, pero sa panahon dyan ni Juan Bautista at ni Elias, reincarnation na yan. No? Ang katuparan sa Malakias 4:5-6, ang katuparan niya sa panahon ni Panginoon Kristo, reincarnation na. Ganun ang ating pag-depend. Ganun ang ating pagbibigay linaw, mga kapatid. Hindi natin sasabihin na katulad lang. Kasi yan ang sagot ni, kaya ang paglilinaw o pagpapahayag ni St. John Labado. Kasi meron siya sinabi dito, binasa niyang verse sa Deuteronomio, na si Juan Bautista ay katulad raw ni Propeta Elias. Ang essence, katulad lang daw. E paano natin masabing katulad lang? Hindi naman sinabi ni Panginoon Jesucristo na si Elias ay paririto. Katulad siya ni Elias na paririto. Hindi sinabi katulad eh. Walang katulad na kasulat eh. Kung basahin natin ulit sa Mateo 11, 14, ito yung sinabi. At kung ibig ninyong tanggapin ay siya ay si Elias na paririto. Walang katulad na kasulat. O hindi sinabi na kung ibig niyong tanggapin ay siya ay katulad ni Elias na paririto. Wala, mga kapatid. Kaya napakasinungaling talaga itong John Labado. No? Napaka linaw ng kaniyang turo ngayon. Turo niya sa inyo ay talagang napakalayo kung ano yung nasa isip ng Panginoon sa Kristo. Kaya ang niwala sa kanya talagang impierno ang kahinatnan, mga kapatid. Kasi ang kanyang papatunay ay taliwas kung ano yung ibig sabihin ng Panginoon sa Kristo. Wala kasi sila sa doctrine ng spiritual kasi. Lalim na kasi ng spiritual eh. No? Naniwala sila sa incarnation o hindi sila naniwala sa reincarnation. Ha? Hindi nila kayang tanggapin na yung espiritu ng tao kapag mamatay ay pwedeng babalik sa lupa at pwedeng magkatawang tao ulit na magsimula sa sanggol o bata. Hindi nila doktrina kasi yan eh. Kaya katulad noon ng mga Hudyo, hindi rin nakilala ni Juan Bautista na siya si Elias. Kaya ganun na nangyari, mga kapatid. Kaya dilinaw ko lang ng mabuti. Patuloy natin. At kung hindi kayo nawala sa reincarnation, sabi ng Panginoon kay Master, tanungin niyo ang mundo, tanungin mo ang mundo. Bakit may word na reincarnation? No? Kasi hindi mangyayari ang word na reincarnation sa Biblia, sa dictionary, kung walang nangyayari na reincarnation. As magbasa natin sa Biblia sa Mateo 17, si Jesus mismo ang nagsabi. Kung paatrasin ko natin sa Mateo 11, lalo pinagtibay na si Jesus mismo ang nagsabi. Dito sa Mateo 11, Kapitulo 12, hanggang 13. Basahin natin doon. At mula sa mga araw ni Juan Bautista hanggang ngayon, ang kaharian ng langit ay nagbabata ng karasan at kinukuha ng saglitan ang mga taong maras sapagkat ang lahat ng mga propeta at ang kautusan hanggang kay Juan ay nagsipang hula. 14, advance tayo. At kung ibig ninyong tanggapin ay siya ay si Elias na paririto. Malinaw sa mula sa bibig ni Jesus Cristo, ngayon si Elias, yan pala si John the Baptist. So dapat, brother, kung kayo ay mga apostolic succession mula kang Pedro, basa natin sa Mateo 17, versikulo 13, na napag-unawa ng mga apostolic ni Jesus na yun pala si Elias ni John the Baptist, dapat naniwala kayo
tayo sa reincarnation. Di ba? Malinaw. So yan ang naming panlilinaw na merong mga doktrina diyan sa Catholic Church na paliwas sa kung ano yung turo ni Jesus Cristo. Tanong ko rin, naniwala ka ba sa reincarnation ngayon o hindi? Hindi. No. Kita nyo mga kapatid, hindi sila niwala sa reincarnation. Pero totoo niya mga kapatid, ayon sa mga nagtuturo, sa Divine Master po dito Diabo, tatlong process po yan. Ha? Ang nangyari dito sa mundo. Ha? Una, incarnation. Ikalawa, reincarnation. At ang ikatlo, resurrection. So yung sa panahon ni Elias, ni Juan Bautista at ni Panginoon sa Kristo, reincarnation ang nangyari noon. Itong incarnation, ito yung espiritu na pinadala ng Diyos dito sa mundo at nagsimula kay Adan at Eva. Kasi sa simula kasi, espiritu. Kung basahin natin dito sa Genesis